Bangsamoro 101, mga konkretong kaalaman tungkol sa mga kaganapan at talakayan ng mga mambabatas na binubuo ng membrong Bangsamoro Transition Authority ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Mga usapin tungkol sa kahalagahan ng bawat posisyon na bumubuo ng istruktura ng parlamento ng autonomong rehiyon ng Bangsamoro. Magpapaliwanag ng bawat batas na naisumiti upang higit na maunawaan ng mamamayang Bangsamoro. Magsusubaybay sa mga bawat hakbang ng mga mambabatas bilang mahalagang bahagi ng progresibong pag-angat ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Bangsamoro 101, hangad po naming maibahagi sa lahat ng ating mga kababayan. Mula dito sa Maguindanao, makapaghatid ng impormasyon tungkol sa Bangsamoro Parliament, maging sa loob at sa labas ng farm areas, buong Pilipinas at sa lahat ng naaabot ng ating programa. Bangsamoro 101. Bangsamoro 101 ay hatid sa inyo ng BTA Office ni MP Rasul Y. Mitmug Jr. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang umaga sa ating lahat. Ito po ay isang bagong programa, Bangsamoro 101, hatid ng aming opisina. Ito pong Bangsamoro 101 ay tatalakay ng mga usapin tungkol ng RA 11054 o yung tinatawag natin Bangsamoro Organic Law. Pag-uusapan din dito yung mga batas na pinapasa natin dyan sa Bangsamoro Transition Authority o pinagdedebatehan. Ito din yung mga resolution dyan sa Bangsamoro Transition Authority, pag-uusapan din natin. Samahan niyo po kami, isang oras po to. Minsan, monologue po to kasi ang pag-uusapan natin key concepts about Bangsamoro government. Pero most of the time, madami po tayong mga kasama galing sa BTA para pag-usapan itong mga bagay na to. At ganun din, mag-imbita din tayo ng mga eksperto sa mga topic na pag-uusapan natin para mas maintindihan natin to. Alam natin na madami na din mga ginawang ganitong klaseng programa, mga webinar. Anong naiba dito? Yung mga kasamahan po natin, si Ma'am Nor-ain, si Haron at si Abdulazis, sila po ay mga locals po natin na kasama. So, ibig sabihin, nakakapagsalita sila sa lengguaheng Bangsamoro. Isa na dyan is yung Iranon, yung Maguindanao at Maranao. So, mas mapaintindi po natin sa ating mga kababayan. So, samahan niyo po tayo at sabay-sabay po tayong matuto tungkol po dito sa Bangsamoro. Bangsamoro 101 ay hatid sa inyo ng BTA Office ni MP Rasul Y. Mitmug Jr. Auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ito po ang inyong lingkod, Nor-ain Lambitan. Welcome po sa ating programang Bangsamoro 101. At auzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi sahli sadri wa yasirli amri wahlul uqdatan min lisani wafqahu qaulina. Wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At alhamdulillah, araw po tayo ng Monday. It's August 23, 2021. At episode 36 na po tayo, mga kabangsamoro. At ito po ang inyong lingkod, Haron Sakilan. Yes, mga kaibigan, ayan, alhamdulillah, it's another Monday at first day ng working days sa HAC at naway lahat po tayo ay excited na magtrabaho sa araw na ito. Yes. Naway lahat tayo ay nakapag
nakakuha ng mas madami pang energy nitong weekend. Ano? Ikaw, Hag, kumusta ka, Hag? At gaya nung sabi mo, no, talagang nakaipon tayo ng maraming energy, no? At nabigay natin yung 2 days na Sulit ba, Hag? sinulit natin yung 2 days na weekend natin, no, sa ating kanya-kanyang pamilya. At alhamdulillah at nagiging busy man tayo sa trabaho in every weekdays at every weekend naman ay talagang sinusulit natin yung time bonding natin sa kanya-kanyang pamilya. Yes, and also, Hag, para din sa ating mga sarili, para sa ganun ay energetic and more efficient po tayo, mga kaibigan, pag Lunes hanggang Biyernes, yan na energy. Yes. Oo. Ayan, ako naman ay alhamdulillah at kailangan yun, Hag, kailangan makapag-unwind tayo para ma-refresh. Wow, unwind. So, ibig sabihin na talagang sinulit mo talaga yung weekend mo. Sulit, alhamdulillah. So mga kaibigan, samahan niyo po kaming talakayin po ang ating usapan ngayong araw na ito. Tuloy-tuloy po tayo. Lunes-lunes po yan sa ating Bangsamoro 101 ay tinatalakay po natin ang BTA rules at ang kasamahan natin na si King ay pansamantalang hindi muna natin nakakasama ngayong araw na ito. Baka nag-iipon din siya ng kanyang energy. Hopefully tomorrow ay makakasama natin si King. Yes. At gaya ng mga nakasanayan natin, no, in every Monday, no, first day of the weekdays ay ang topic natin ngayon ay patungkol, no, at continuation ng mga nakarang episode natin. Continuation tayo ng BTA Rules number 13, no? Tama ba kasama ngayon? Yes. At bagong lahat, no, binabati muna natin yung mga maagang taga-subaybay natin ngayon, no? Si Ma'am Toy Alonto Birwar, salam sa iyo, Ma'am. Si Ma'am Jehan Yap Mitmug, salam sa inyo po lahat dyan. Si Ma'am Ida Rasuman. Yes, at magandang pakikinig po sa ating lahat, sa inyong lahat po. Yes, mga kaibigan, ayan, say hi, salam to your workmates, di ba? Para magbigay tayo ng magandang ngiti, para inspired tayo magtrabaho. Parang inspired ako. Si Nor-ain, inspired na inspired. Yes, inspired ako. Ayan, so mga kaibigan, samahan nyo kami pag-usapan kung paano po ba ginagawa itong session, ano? Yes. Paano po ginagawa sa loob po ng dyan sa loob ng SKCC kasi dyan po yung session or Sheriff Kabunsuan Cultural Complex at papaano po ito ginagawa ng ating mga butihing parliament members. So, pansamantalang hindi rin natin makakasama ngayong Lunes si Ma'am Sara Thea Lauban and syempre, nandyan lagi ang ating kasamahan sa opisina, ang Chief of Staff po ng office po, ng BTA office po ni MP Attorney Mitmug Jr. At makakasama po natin, mga kaibigan, ang ating Chief of Staff, si Ma'am AMIRA ALONTO. At I think nasa linya na siya. Yes, si Ma'am AMIRA ALONTO, no, palaging to the rescue yan. Anyway, actually, kanina lang namin sinabihan, no. Kanina lang niya nalaman na siya yung magba-backup sa atin dito, no. Kasi nga medyo iniingatan natin yung mga talakayan patungkol sa mga BTA rules. At since wala si Ma'am Thea ay siya muna yung hahalili kay Ma'am Thea. Okay? Yes. Okay. So, mga kaibigan, nasa linya po natin ng aming butihing Chief of Staff, si Ma'am AMIRA ALONTO. Ma'am, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hello, Nor-ain at Hak. Yun. So, nasurpresa ako, Hag. Akala ko makikita na natin sa video si Ma'am. Ayan. Opo. Ma'am, tatalakayin po natin ngayong araw ang tungkol po sa Section 13, ano? Rule 13. Rule 13. At ito po ay tumutukoy po sa sessions. At para po maibahagi natin sa ating mga tagapakinig kung paano po kinakandak o ginagawa itong sessions po. Yes po. So, shall we start po? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, so we'll resume with the BTA Parliamentary Rules or Resolution number 6. Rule number 13. Yung sessions, hearings, and public consultations. So,
Parliament or yung chairperson ng isang parliamentary or statutory committee ay dapat magbigay po ng kopya ng minutes or ng mga previous discussions nila at yung records po ng mga committee reports nila sa kanilang members. So open po ito to the members of the parliament para updated din po sila kung ano na po yung mga tinatalakay nilang mga bills or resolution na ito po yung mga ni-refer sa kanilang committee galing po sa plenary session. Ayan. So section 3 naman po, we have kinds of sessions. Parliamentary sessions are classified as A. Inaugural session. Or important matters when public interest or public safety so requires. Letter E, executive sessions. Executive sessions are sessions which are generally closed to the public involving regional security, public safety, public health, subject matters that may be offensive to decency and public morals, and similar matters. So the speaker may, motu proprio, as the need arises, even when the BTA is on recess, call a special session. So yun po yung mga klase ng session natin, no? So yung first is yung inaugural session. Yan daw po yung first meeting ng BTA pagkatapos nilang ma-appoint. So ito po yung nangyari nung if I'm not mistaken, March 30, 2019. So dyan po sila nag-oath taking po yung ating mga members of parliament kay Chief Minister po, no? Chief Minister Ibrahim. Although pwede rin naman po na mag-oath taking sila kay Wali po. Opo. And then yun po, nagkakaroon po sila ng ang tawag dito, yung voting, yung election po ng parliamentary officers nila. So pinili po nila yung speaker, deputy speaker, majority floor leader, etc. po. So plenary sessions are sessions which refer to the conduct of business. So ito po yung tawag natin sa mga sessions natin, plenary sessions, na may full effect po pag nag-approve sila ng mga laws or resolutions. So yung mga regular sessions, yan po yung naka-calendar po. So sa isang BTA term po, meron po tayong 3 session, di ba po? So it usually starts po ng yung first regular session natin, it started March 2019. And then, nag-end po siya nung March 2020. And then, yung second regular session naman po natin, nag-start siya nung June 2020 naman po, after ng Eid. And nag-end po ulit ng March 2021. And then, yung third regular session, which is now po, nag-start po yan nung June 2021. Ayun po. Ayan. So, ma'am, recently nagkaroon po tayo ng session. So, saan po siya napapabilang sa mga session po na nabanggit niyo po? Regular session po yun, yung previous, yung August 18. Opo, ayan. So, although for now, Hak, ay hindi pa natin maa-update, that would be, kasi magkakaroon din naman ng session this week, ma'am, ano? Yes. Ma'am, no, Ma'am Siwes, base doon sa mga nabanggit niyo po, no, yung kinds of session, no, meron tayong regular session at may nabanggit din po kayo na special session ba yan? Kailan po sila nagpapatawag ng special session o ano po yung mga hudyat para magpatawag sila ng special session, ma'am?
Yes po. So si speaker po no yung magre-request po ng special session kay Chief Minister. So pwede po siyang magpatawag kung may mga emergency no na situation na kailangan nilang mag-approve ng mga bills or resolution ng mabilisan. So oo, lalo na when public safety or public interest requires it. So, nagkaroon na po tayo ng mga special session, no? Especially nung yung inaprubahan po natin nung tinakal po natin yung mga priority codes natin tulad ng Bangsamoro Administrative Code, yung Bangsamoro Civil Service Code, at yung Bangsamoro Education Code. Yan po yung pinaka-recent na special session natin, which was on May 18. At doon po na-aprubahan yung Bangsamoro Education Code. This year. Yes po. Ayun. Itong May. So that was during the, nung after nag-end na yung session, yung recess po natin. So ipagpatuloy ko lang po, yung executive session, yun naman po yung mga closed door meeting usually yan. So, we also had an executive session that was last week lang po. So supposedly, yung regular session natin was supposed to be August 17, 18, and 19 po, no? But yung regular session natin was only on August 17, and then, if I'm not mistaken, 18 and 19, yun po yung naging executive session na lang. Yes, matandaan ko yung last week na regular session talagang yung mga staff per MPA talagang nasa labas lang sila medyo confidential yung pinag-usapan nila, so kailangan yung mga staff, mga COS or na hindi muna nila pinapapasok. So yun po yung executive session. Tama po, Ma'am COS? Yes po. Ayan. So, dumako naman po tayo sa iba pang section po, ma'am, ng rule number 13. Okay po. So, section 4, conduct of sessions. Plenary sessions shall commence at 1 o'clock in the afternoon on Tuesdays through Thursday, the 3rd and 4th week of the month, except when the Parliament decides otherwise. The Speaker shall open, conduct, and close the sessions. The Speaker consultation with the Majority Floor Leader and the Minority Floor Leader, respectively, may, letter A, postpone the holding of the session on a day-to-day adjournment, or letter B, convene and hold the session through teleconference, video conference, and other reliable forms of remote or electronic means, using appropriate information and communications technology systems due to force majeure or the occurrence of a national or regional emergency, which may prevent the convening of the Parliament or the physical presence of its members in the plenary hall. The members using the teleconference platform shall be deemed present for the purpose of determining the quorum, participation in the deliberation, the casting of votes. Notwithstanding the foregoing, a limited number of the members who elect to be physically present during the holding of a teleconference session, may personally attend and participate in the said session inside the plenary hall, and the Speaker, in consultation with the majority and minority leaders, shall determine the list of the members who will be allowed to physically attend the session in the plenary hall. So the guidelines on the teleconference issued by the Speaker as provided in Rule 6, Section 5 shall likewise cover teleconferencing during sessions. So yun po yung calendar po natin. Ang sessions po ay nagaganap Tuesday, Wednesday, Thursday ng 3rd and 4th week of the month. Yes. So si Speaker po ang nagko-conduct ng sessions na to, although pwede rin po siyang mag-assign ng Officer of the Day. Yes. Ma'am, ito nakalagay po dito sa rule na ito, section na ito ay 1 o'clock, no? 1 o'clock hapon na nagsisimula yung session. Ganito po ba talaga, ma'am, yung preferred time sa mga ganitong sessions po? Or instead of afternoon, wala po bang umaga? Or bakit siya hapon? Ganun. Okay, so if I'm not mistaken po, the wisdom behind this is kaya siya ginawang hapon
para sa morning, pwede pa po yung mga committee meetings. Kakaintindi ko. Ayun. Tama Oh, naman siguro. Preparations. Yes, tama naman siguro Yes no po. kaya ginawang hapon yung umaga pwede yung let's say yung sponsor ng isang bill kung sakali hindi siya maka-attend siguro lang Ma-arrange pa, may time pa. siguro makapag-confirm siya na siguro i-reschedule na lang yung kanyang bill. Siguro yung morning talagang preparation para sa session ng hapon. May mga instances din po talaga na na-conduct yung committee meeting on the same day sa morning and then nahabol pa po nila yung kanilang mga committee report para sa session sa hapon. So may mga ganun din pong instances. Yan. So, ayun mga kaibigan, at least nauunawaan din po natin kung bakit. Kasi, usually, ang alam natin, morning is effective yung tao. Yan yung, kumaga, ano yung working natin, di ba? Yung condition natin sa pagtatrabaho. So, yun mga kaibigan, hindi ibig sabihin na hapon ay walang ano sa umaga. Busy-busy din sila sa umaga. Maraming mga preparations ang ginagawa po. Ayun. So, na-clear tayo doon, Hak. Yes, tama. Opo. So, yes ma'am, para po sa iba pa pong sections. Yes po. So, Section 5 naman po, adjournment of session for the day. Adjournment refers to the termination of the session for that day with the hour and day of the next session being set. So, for example, pag gusto na po nilang tapusin yung session, may isang MP po na gagawa ng motion. So, for example, sasabihin niya, Mr. Speaker, I move to adjourn the session until, kunyari sabihin niya yung next day, until August 24. Kunyari ganun. So, yun, ma-approve yung motion and then ma-adjourn na po yung session nila. Okay. So, pwede rin siguro pag mag-move ng session, no, mag-adjourn ng session yung isang MP, posible din ba na may mag-object o magtutol doon sa adjournment niya, ma'am? No, propose adjournment. Yes. Yes, I think pwede pong pwede pong may mag-object. So may mga instances po tayo na lumalagpas po sila kasi usually 1 p.m. until 5:30 yung session nila. Pero paminsan lumalagpas din po talaga sila pag maraming importanteng tinatalakay. Yes. Ang ganda yung tanong mo sa objection ng ganung proposed adjournment. Yes, ma'am. Para naman po sa iba pang sections po. Okay. Section 6, adjournment of regular or special session, initiative of Chief Minister. A regular or special session only be adjourned if the BTA, upon the proposal of the Chief Minister, or on motion of 5% of the members. So ito lang po yung hindi ako masyado sure if 5% of the members in total na 80 or 5% ng present mismo. So but we can clarify the picture po sa ating mga staff po ni SecGen, no, or posibleng sa mga plenary division po ng BTA. Opo, ayan. At mga kaibigan, yun nga yung nabanggit natin dito, Hak, ay one of these days makakasama natin ang staff or baka mali natin mismong si SecGen, ano, para may bahagi din nila yung kanilang functions sa BTA. Ayan. And other sections po, ma'am? Yes. Section 7, adjournment sine-die. Adjournment sine-die is the final termination of a regular or special session. So, yan na po yung pag nagko-close na po tayo ng session. So, nagkaroon na tayo ng 3 adjournment po, no? Kasi, dalawang adjournment pala kasi we are on the 3rd regular session. And then, Section 8, open to the public. The sessions of the BTA shall be open to the public except when the BTA so desires. So, yun nga po, sa mga na-mention ko kanina, no, yung mga kinds of sessions, open naman po yan, yung mga sessions natin, napapanood po ng public via the official Facebook page, yung Bangsamoro Transition Authority Parliament, or pwede rin po sa Facebook page na Bangsamoro Government. So doon po, nala-livestream po yung ating mga regular session at special
pag-usapan. Pero tulad ng nabanggit ko, pag executive session naman po yung nagaganap, ay wala pong live stream kasi confidential nga po yung tinatalakay nila. Ayan. So, mga kaibigan, yun po yung tungkol po sa rule number 13, yung naibahagi po sa atin ni Ma'am COS. At bago po tayo magpatuloy mga kaibigan sa rule number 14, ay dyan lamang po kayo at kami po ay magbabalik pagkalipas po ng mahalagang paalala. Bangsamoro 101 ay hatid sa inyo ng BTA Office, MP Rasul Y. Mitmug Jr. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, distinguished colleagues, honorable members of the Bangsamoro Transition Authority, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ikinagagalak po natin na nasa second reading na po ang Bangsamoro Gazette Act of 2021. Bakit po natin to kailangan? Mayroon po tayong Freedom of Information Act na nagsasabatas ng pagbubukas sa mga mamamayan ng mga pampublikong dokumento. Ito po ay nakabase sa Bill of Rights Section 7. The right of the people to information on matters of public concern shall be recognized, access to official records, and to documents and papers pertaining to official acts, transactions, or decisions, as well as to government research data used as basis for policy development, shall be afforded the citizen subject to such limitations as may be provided by law. Sa Bangsamoro po, ang Gazette Bill ay naayon sa Bangsamoro Administrative Code, particular sa Book 1, Chapter 12 at 14 na nagsasabi na kailangan natin ma-establish ang Bangsamoro Gazette. Kaya nararapat lamang na magkaroon tayo ng sarili nating pahayagan kung saan natin mailathala ang ating mga batas, resolusyon, at iba pang mga opisyal na dokumento sa print at electronic form. Gaya ng official gazette na ginagamit ng national government, itong Bangsamoro Gazette ay ating version kung saan naglalayon na mas uniforme ang pagpapahayag o pag-uulat sa ating mga isinasagawang batas. Kabilang na rin dito lahat ng legislative acts, resolution, executive and administrative issuances of general application, and significant Sharia court rulings. Marami po tayong naipasang mga batas, mga resolusyon, na ilalagay po ito sa ating mga website, ngunit mas mainam na maipabot at maiparating po natin ang ating mga accomplishment at programa sa grassroots level dahil para sa kanila naman itong ginagawa nating lahat. Magiging inclusive po ang ating gobyerno kung makikilahok po ang ating mga constituents sa ating mga proseso dahil ito po ang tunay na kahulugan ng self-governance. Nais rin nating maipamulat sa kanila ang ating mga gawain bilang mga mambabatas at public servant. Kung ang nais natin ay epektibo at responsableng pamamahala or moral governance, kinakailangan natin ng inisyatibong magsusulong ng higit na transparency, pagiging tapat at walang itinatago, accountability, pagkakaroon ng pananagutan sa mga opisyales ng gobyerno, at partisipasyon ng mga mamamayan sa pamamahala ng ating rehiyon. Ang Gazette Bill po ay isang maiging paraan para sa kamalayan ng ating publiko sa mga ganap sa ating Bangsamoro government. Sa panukalang batas na ito, ang Bangsamoro Information Office, ARM, ay magiging responsable sa editorial ng Gazette, sa koleksyon ng subscription fees, at paggawa at pag-maintain ng official website at ng social media pages. Ang Bangsamoro Gazette ay ilathala gamit ang lengguwaheng Ingles at kung aplikable ay ang paggamit ng Filipino at Arabic. Ang Bangsamoro Library and Archives naman ay magsisilbing official custodian and repository ng mga dokumento.
Napakahalaga po ng malayang pamamahayag at pagpaparating ng impormasyon at paggamit ng isang sa paggamit ng isang malayang lipunan. Idagdag ko lang po na ang panukalang batas na ito ay alinsunod din sa 12-point agenda ng Bangsamoro government. At ang polisiya ang na pinapatupad ng government of the day. Ito po ay yung number 4, continuity of existing government services, at number 7, development of enabling policy environment. Nabanggit po ni Chief Minister Ahod Ibrahim sa kanyang State of the Bangsamoro address noong opening on the 3rd regular session na kailangan natin magpasa ng mga batas na magko-complement sa ating Bangsamoro Administrative Code. Isa na po dito ang Bangsamoro Gazette. Panghuli po, gusto ko lang din pong sabihin na every leadership transition should always consider and ensure that the trust of its constituency is strongly built. This would mean that people should have the assurance that government can follow through the vow of allegiance in the agenda that they have instituted, that the public servants will deliver quality and untainted services in consonance to their function, and that the institutions is functional and responsive enough that the citizens themselves are willing to pledge their involvement in the endeavor. Maraming salamat po mga kasama. Thank you, Mr. Speaker. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bangsamoro 101 ay hatid sa inyo ng BTA Office, MP Rasul Y. Mitmug Jr. Alright mga kaibigan, tayo po ay muling nagbabalik sa ating programang Bangsamoro 101 at kasama niyo po kami, Nor-ain at Hak. Ayan. Yes. At syempre kasama din po natin sa linya via Zoom ang ating Chief of Staff from the BTA office po ni MP Atty. Rasul Mitmug Jr., si Ma'am AMIRA ALONTO. Ma'am, ayan, so para po sa pagpapatuloy ng ating talakayan, kanina po ay naibahagi po sa atin ni Ma'am AMIRA ang rule number 13 at ngayon naman mga kaibigan, papaano kaya sila nagiging quorum? Kasi syempre, lahat ng mga pag-uusap ay kailangan yung tinatawag na quorum, ibig sabihin ay kung pwede na, Majority. yung dami, oo. Yes, majority Ayan. yung dami. Oo. Yung bilang nung mag-meeting or mag-session. Yes. Ayan. So, ma'am, para po sa rule number 14. Yeah, yes po. Hello. So Rule 14, quorum, Section 1, meaning of quorum. Quorum refers to the minimum number of the members of BTA required to conduct any business of the BTA. DOL or these rules provides otherwise. There is a quorum when a simple majority of all its members is present during the roll call. So, ayun po. So, simple majority lang naman po ang hinihingin ng ating rules. So, currently, meron po tayong, although dapat 80 po, no? Pero currently, we only have 78 members of parliament. So, ang 50% plus 1 po niyan ay 40 MPs po. So, yun po yung simple majority nila. Yan. So, para masabi na ito ay quorum at pwede nang ma-conduct yung session, ma'am, no? Yes po. Ayan, So, Section 2 naman, presence of quorum. After the determination of the presence of the quorum, the Speaker shall call the session into order and majority floor leader or any member acting in his or her stead, what is the pleasure of the majority floor leader? The majority floor leader or anyone acting on his or her behalf shall then announce the order of parliamentary business of the day. So, yun po. Ang nagdedetermine po ng quorum ay si Secretary General po. Si SecGen po ang nagche-check po ng attendance ng ating MPs at siya rin po yung nagbabasa ng roll call. So, pag quorum natin ay babasahin naman po ni Madjo or kung sino man po yung acting on his behalf na pwede na niya pong basahin yung order of business of the day. Ayun. So, nape-present na kung sino yung through office of the SecGen and also kay majority floor leader, no? Yes.
Yes. Ma'am, si Wes, no, if ever, no, may instances po ba na meron tayong, let's say, merong nakasalang na importanteng bill o merong kailangan urgent na aprobahan na bill, no? Tapos, during the roll call para sa quorum, hindi po umabot yung bilang numbers ng MP na nandun sa session. Ano po yung mga immediate action or matutuloy po ba yung session that day? Well, ang ginagawa po ni SecGen po is dinedetermine na niya po yung attendance of the MPs bago pa talaga magsimula yung session. Okay. So, iniiwasan po natin. So, kaya po paminsan late nagsa-start yung session kasi hindi pa po talaga umabot sa quorum. So, inaantay na lang po na maabot yung quorum bago mag-start yung session. Okay. Walang ganong instant rest. Kaya nga po, siguro, no, kaya ginawang hapon yung session, no? Ay, doon pa isa lang yun sa mga preparation. Yes, doon pa lang win-workout na nila yung pagdating sa pagbibilangan or quorum ng isang session na magaganap. Ayun po. So section 3, medyo masabi na rin po yung tanong ni Hak dito, no. Absence of quorum. When the issue of absence of quorum is raised by any member of the BTA, the speaker shall temporarily stop its proceedings and order the Secretary General to count the members who are physically present in the session hall. Upon calling their respective names, the member duly called shall say, "Mr. Speaker, I am here," or "Mr. Speaker, present." So yun po. As far as my knowledge po, wala pa po akong experience na declare ng absence of quorum kasi inaantay naman po nila na mag-quorum muna bago magsimula yung session. Yes, tama naman. So, yun naman talagang Ma'am COS, no, talagang sinisilip natin yung mga posibleng o kaya yung mga posibleng katanungan ng mga listeners natin, lalong-lalo na yung sa mga kababayan natin na sila babo-bapa, no, na talagang medyo malayo sila sa kabihasnan ng mga kaganapan dito sa ating Bangsamoro government, lalong-lalo na po dito sa BTA, no, yung mga nagaganap sa mga session o yung mga batas na nandyan, talagang sinisilip natin yung mga posibleng may tanong nila sa kanilang sarili na nang sa ganun ay masagot na natin, ma'am. Salamat po. And ito, follow-up Yes, question po. ko din, ma'am, nakalagay po dito sa section 3, no, yung the way na mag-respond sila pag kinukol yung present sila, like saying, "Mr. Speaker, I am here," or "Mr. Speaker, present." Yes. May other words po ba aside from this, or is it standard talaga na these are the lines lang na pwedeng i-respond nila the way they are being called during the sessions po? Paminsan po present na lang yung nasasabi nila. So pag yung MP po natin ay pag nasa Zoom siya ay talagang nagvo-voice out siya, nagsasalita talaga siya ng Mr. Speaker. Mr. Speaker, I am here, ganyan. Pero paminsan yung mga physically present po sa session hall, taas na lang po minsan ng kamay. Yes. Parang nasa show school that they lang are sila. present. Parang nasa school lang sila, no? Yung mga naranasan natin noon sa Parang school. classroom lang. Kasi minsan sumasama rin ako sa session ng ating buting MP Atty. Y Mitmug, no? At nakikita ko yung iba, no, sinasabi lang present. Wow, energetic. Yes. At doon pa lang makikita mo talagang minsan ini-enjoy mo na lang yung mga kaganapan doon. Pero pagdating naman sa mga usapin na, no, yung sinasalang na yung kanilang batas, talagang makikita mo yung focus ng bawat MP na nandyan sa session. Ayan. So mga kaibigan, alamin din po natin mula kay Ma'am Amira ang tungkol po sa mga classifications po ng quorum. Yes po. So section 4, classifications of quorum, the following classifications of quorum. So A, simple quorum. Simple quorum means the presence of 50% plus one member of the BTA or in any committee. So ito na rin po yung sinabi ko kanina na simple majority na 50% plus one. So since we have 78 members of parliament, ang 50% po niyan ay 39 plus 1, so 40 members ma-reach. Qualified quorum naman po,
refers to the required specific number of members of the BTA to discipline, punish, or expel any of its emergency sessions or in any committee sessions as provided in these rules. Hindi po ako masyadong aware kung ano po yung specific number ng qualified quorum, but we can ask this po again sa staff po ng BTA kay Secretary General po. Ayan, so mga kaibigan, nakadalawang rule na po tayo. That's rule number 13 and 14, ha, kano? Yes. At yan, oras po natin sa ngayon ay 10:44 at yan, para po sa pagpapatuloy ng ating programa, isa naman pong mahalagang paalala mula po sa BTA office po ni MP Atty. Mitmug Jr. Diyan lamang po kayo. Bangsamoro 101 ay hatid sa inyo ng BTA Office, MP Rasul Y. Mitmug Jr. Alam mo bang isa sa 5 Pilipino ay may pinagdaraan ng problemang kalusugang pangkaisipan? Marahil ay nagpapanggap tayong walang ganitong suliranin, ngunit mahalaga ang ating kalusugang pangkaisipan. Ito ay mahirap at hindi tiyak kung kailan maaaring mangyari sa ating mga sarili. Ngunit kailangan mong maunawaan na hindi ka nag-iisa. Para sa libreng mga mapagkukunan at mga programa na malapit sa iyo, maaari ninyong bisitahin ang barm.info/imh o Facebook page ng Islamic Mental Health. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng opisina ng MP Rasul Y. Mitmug Jr. Alright mga kaibigan, tayo po ay muling nagbabalik sa ating programang Bangsamoro 101. At ayan, yun nga yung sabi ko kanina, Hak, ay dalawa na ang role na napag-usapan natin ngayong araw. At dahil may oras pa tayo, Hak, ay tuloy-tuloy po ang ating talakayan. Siyempre kasama din natin nasa linya ang ating kasama sa BTA office po ni MP Atty. Rasul Y. Mitmug Jr. And also, by the way, Hak, binabati natin si MP, si Atty. Ras at ang nanonood na si Atty. Toy. Ayan. Hello po kay Atty. Toy and also kay Ma'am Jehan. Nanonood po si Ma'am Jehan Mitmug. And Ma'am, para po sa rule number 15, paano nga ba itong Parliamentary Order of Business? Paano nga ba sila nagkakandak ng session po? Ayan, so mukhang medyo nawala ang linya, no? Well, anyway, nandyan lamang po yan. Sorry. Yes, ma'am. Ayan. Ma'am, para naman po sa rule number 15. Yeah, so for Section 1, Parliamentary Order of Business, on any session day of the BTA, the Speaker shall furnish each member of the BTA with a copy of the Order of Business that shall be discussed or considered by them. So usually, 3 days po yung, 3 days in advance pinapadala yung Order of Business para may chance pa pong basahin ng mga MPs yung mga bills and resolutions na nakalaan dito. Section 2, Daily Order of Business. The daily order of business shall be as follows. A. Opening of session. B. Invocation or prayer. C. National Anthem. D. Bangsamoro Hymn. Roll call. F. Chief Ministers are. G. Reading and approval of journal of the previous session. H. Resolutions, petitions, memorials, and communications. I. Privilege hour. J. Question hour. K. First stage of bills. L. Second stage of bills. M. Committee reports. N. Unfinished business. O. Business for the day. P. Third and final stage. And Q. Other matters. So yun po. So the daily order of business shall be posted on the websites of the BTA and the Bangsamoro government. And as far as
practicable, sent through electronic mail to the members at least 3 days before the commencement of the session. So balikan po natin yung daily order of business. So yung opening of session, syempre si speaker po yan, and then any member of the parliament can lead the invocation or prayer, and then piniplay po nila yung national anthem followed by the Bangsamoro hymn. Si Secgen naman po yung magbabasa ng roll call at magde-determine ng quorum. Chief ministers are every every first of the month, if I'm not mistaken. So chief ministers are parang ito yung time ni chief minister na magbigay ng reports or quarterly updates sa ating public, no, kung ano po yung mga latest programs ng government of the day at kung ano man po yung magiging priority policies po nila or legislation. Yan po. So, reading and approval of journal of the previous session. So, ito binabasa lang po yung journal of the previous session. So, ito po yung parang minutes. And then, kailangan po nilang i-approve. Kasi pag i-approve na po nila, considered na po na correct na yung nakalagay sa loob ng journal. Ayan po. And then resolutions, messages, petitions, memorials, and communications. So yan, pwede po kasing magpadala yung public, yung constituents po natin, or pwede silang mag-petition or yung mga communication nila to the BTA. So, babasahin po dyan kung ano man po yung mga concerns na meron sila. And then, ito po yung magre-raise po yung mga MPs natin ng specific issue nila. Every Thursday lang din po ito nagaganap. Pagdating naman po sa ating question R, ito po yung pwedeng magtanong ang mga MPs natin sa kanyang mga ministers. Yan po. And then first stage of bills, ito po yung binabasa yung ng bill. Wala pang nangyayari, binabasa pa lang yung title. Pag second stage na, ito na yung mare-refer na siya sa specific committee po. Yes. And then yung committee reports, unfinished business naman po, if may mga gustong isaling resolutions or bills or committee reports from previous session na hindi pa tapos, pwedeng isingit dyan. So business of the day, yan po yung mga pinag-uusapan po nilang mga resolutions po, no? And then yung mga bills, and then other matters, kahit na hindi po nakalagay sa order of business, pwede pong motion ang isang MP na may isingit po siyang concern sa other matters. Yes. Po. Opo. And ma'am, dito po sa letter H, nabanggit po dito yung mga resolution messages, petitions. So far po, since nagkaroon po tayo ng sessions ang ating mga MPs or parliament members po, nagkaroon na po ba, naka-experience na po ba ng mga petitions or messages or letters na pwedeng maipadala sa BTA, or so far wala pa naman po? I would have to check po, ma'am, kasi so far from the sessions I've attended, wala pa naman akong narinig po na binasang mga pinadalang communications. But perhaps po sa mga iba, baka meron. We'll check po. Okay. So, yun, talaga naman, napaka-importante na one of these days ay makasama talaga natin ang Office of the Secretary General, no? Yes. Under the leadership of ni Prof. Rabi Angkal, no? Para may bahagi din nila kasi sila mismo yung mga nandyan, 'di ba? Nakatutok. Isa sa mga nakatutok talaga. Ayun. So, yes ma'am, tuloy-tuloy po ang sections po natin. Yeah, so Section 3, Order of Business. This shall be communicated to the members of the BTA and copy furnished the Office of the Chief Minister 3 days before the scheduled session. After the opening of a session, any member of the BTA may, before the first item on the order of business is called, object and move for an amendment. If no objection is raised, it shall deem to have been adopted. So, ito na po yung sinasabi ko kanina na kailangan mapadala 3 days before, and then on the day of the session itself,
pwede naman pong ma-amend yung order of business. Mag-motion lang po yung MP na may isasali siya or may or kung may tatanggalin po. Okay. Yan, basta always minimum of 3 days, ma'am, ano? Yes po. Yes, doon pa lang sa 3 days before ng isang session doon pa lang siguro nagko-confirm ng isang MP, no. So kung andyan ba siya, present ba siya physically or virtual, kaya malabo talaga na maging hindi matuloy yung isang session. Kagaya nung sabi ni Ma'am, si Wes, talagang inaantay o inaalam muna nila doon pa lang sa pagpapadala ng mga communication, order of business, or doon pa lang nalalaman na nila kung magko-quorum ba ang isang session. Ayan, sige po, ma'am. Yes po. Basahin ko na lang po yung remaining sessions. Yes muna. po, okay. Yes. So, Section 4, other items not adopted. Other items not included in the adopted order of business may still be considered if properly moved by a member, provided that no objection thereto is raised by any other member. Section 5, removal of adopted item. The BTA may at any time remove an item from the adopted order of business if properly moved by a member, provided that no objection thereto is raised by any other member. Section 6, items for next session. Items of business submitted by the members of the BTA must, upon proper motion, be placed in the order of business for the next and Section 7, session lack of quorum. Where a session has been terminated for lack of quorum resulting to failure to dispose an item, the speaker may convene another session to discuss the same in the next session. So yun po, Section 4 and 5, tulad ng sinabi ko kanina, pwede pong mag-motion ang ating mga MP para mag-add or mag-remove ng item from the daily order of business. And yung Section 6 naman po, ito po yung mag-motion din po yung mga MPs na may isasali sila for the next session naman po. Okay. Okay na, maraming salamat Ma'am si Wes, no, at mga kaibigan, no, mga giliw naming taga-subaybay, taga-panood, at nakatatlong BTA rules po tayo ngayon, no, gaya po nung mga sinasabi natin noon. Wag po natin madaliin. Dahan-dahan lang po tayo sa pagdi-deliver or pagtalakay sa ating mga BTA rules nang sa ganun ay maintindihan natin mabuti kung ano po o yung mga nilalaman ng ating BTA rules. Yes. At ma'am, maraming salamat po at baka po meron din po kayong announcement para sa ating mga tagapakinig ngayon sa radyo at mga tagapagsubaybay natin sa ating live streaming. Yes po, maraming salamat po ulit. Remind ko lang po ang ating mga listeners, you may access the official BTA website at parliament.bangsamoro.gov.ph or ang official Facebook page, Bangsamoro Transition Authority. Pwede po kayong kumuha ng mga updates and other resources from our official website, rasmitmug.com, and ang page naman po namin, Atty. Mitmug. Ayan. So, Ma'am AMIRA ALONTO, the Chief of Staff po ng BTA Office po ni MP Atty. Rasul Y. Mitmug Jr. Ma'am, maraming salamat po. Yes. Thank you. Maraming salamat po, Ma'am si Wes. Alright, so mga kaibigan, ayun na tinalakay po natin ngayong Lunes ang tungkol po sa BTA Rule 13, 14, and 15. Talagang sa loob ng isang oras ay sinulit-sulit ni Hack ang tatlong rules. Opo. So, ito ba'y kaimportante nin mga pagali nami, makikinig sa guna siya kanong mga radyo nilan, na importante gid di kasabutan tano, so panon pamanab tunay kidiran ron, panon ni kapunggulolay ron sa mga mambabatas tano, sa mga MP atau ka parliament member na panunay kidiran ron sa ko kambibityareran kapag umbaleran ko nganing-nganin ang mga batas para raktano madaklataw. Mito ba? Manasukad dalo tanong pagana balumanan ko, di ka na kailangan ni malungkas kapangagi tanulon
Nyata mo yung bebe do, asala sulangon no gambitialan tano siya na tumatak kanong pagitungan tano. Ndo kaiwasan tano so mga kaidja tano kano mga taga-padata no buna katawan tabon manan masukwana kulang bun kanina kanina talima at ako kinataw. Na nyata mo pambebe doon tano ikapangagit tano sa niya ba ang mga batas para matalima tano sa mapya ngin ba itido nakadalom kano niya ang mga batas tano. Ayan. So, oras po natin mga kaibigan, it's 10:59. Yun nga po, talagang nakakalimutan natin minsan ng oras pagka interesado po tayo sa mga pinag-uusapan. And also, binabati din natin ang ating kaibigan na nanonood ngayon, si Sahara Ali. At syempre, binabati din po natin ng binabati din po natin ang CEO, no? Ang CEO po ng Skia Broadcasting Center, si Attorney Michael O. Mastura. And also kay manager, binabati din po natin siya, no? Si Papa Doms, si program director si Ma'am Mitch, and also kay DJ Ashley. At mga kaibigan, dyan lamang po kayo at kami po ay magbabalik para po sa katanungan pa, no? May tatanong tayo sa araw na ito para sa 50 pesos na load, and also para po sa announcement namin kung sino po yung nanalo last episode. So, dyan lamang po kayo. Bangsamoro 101 ay hatid sa inyo ng BTA Office, MP Rasul Y. Mitmug Jr. Alam mo bang isa sa 5 Pilipino ay may pinagdaraan ng problemang kalusugang pangkaisipan? Marahil ay nagpapanggap tayong walang ganitong suliranin, ngunit mahalaga ang ating kalusugang pangkaisipan. Ito ay mahirap at hindi tiyak kung kailan maaaring mangyari sa ating mga sarili. Ngunit kailangan mong maunawaan na hindi ka nag-iisa. Para sa libreng mga mapagkukunan at mga programa na malapit sa iyo, maaari ninyong bisitahin ang barm.info/imh o Facebook page ng Islamic Mental Health. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng opisina ng MP Rasul Y. Mitmug Jr. Alright mga kaibigan, tayo po muling nagbabalik sa ating programa at bago pa tayo ma-overtime, over minute lang tayo, 1 minute, ayan, it's 11:01 ng umaga po. At kayo po ay nakatutok sa ating programang Bangsamoro 101. At yes, mga kaibigan, no, i-anunsyo ko lang po yung nanalo sa ating last Friday question, no. At ang nanalo ay si Mr. Mustafa Arsad from Simoy Sultan Kudarat. Congratulations, Sir Arsad. Ayan, congratulations po sa nanalo. At para naman po sa katanungan sa araw na ito, para po sa 50 pesos worth of load, ano ang gusto mong itanong sa ating mga tagapakinig? Question of the day, no? Ibigay po kung ano yung tatlong BTA rules na napag-usapan natin. Numbers lang po, tatlong numbers lang po. Ibigay po yung tatlong BTA rules na napag-usapan natin ngayon kasama si Ma'am AMIRA ALONTO. Alright, so yan po mga kaibigan ang ating katanungan sa araw na ito. Nandyan po ang ating numero. I-text lamang po yan sa ating number 0967-0258-733 para po kayo ay manalo ng 50 pesos worth of load. And by the way, maraming salamat po and congratulations po sa nanalo. Binabati po natin ang lahat ng mga taga Simoy Sultan Kudarat. At yan po ang kabuuan ng ating programa sa araw na ito, Bangsamoro 101. Maraming salamat po sa lahat po ng nakinig. Yes, muli, sa ngalan po ng Office of MP Rasul Y. Mitmug Jr., ito po ang inyong lingkod, Haron Sakilan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. At ito naman po ang inyong lingkod din, Nor-ain Lambitan. Abangan nyo pa po ang mga susunod pang episode. Inshallah, magkakasama-sama pa tayo sa marami pang episode. At ayun, again, Nor-ain Lambitan. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. At ito po ang ating programang Bangsamoro 101.